for today's video, magre-reply tayo sa comment ni Z9807. Sabi na early. Ayun, hindi naman maaga. Early ha. Early, hindi na early noy. Hindi na early. Ini-stitch ko lang yung ano ni Quinay, yung video. Kasi sabi ng mama niya, single mom siya. At sa mga fans niya, hindi naman siya single mom, single. Niliwanag ko lang yung video para sure na si Quinay is single, not double. So ito guys, nagbibihis ako kasi papasok na trabaho. Yan, papasok ng trabaho. Medyas, ang bango daw niyo. So yan, nag-aayos na ako. Nag-aayos na ako para sa sa pagpasok. Ganda tayo guys. Bang. Magsuot ako ng sapatos. Bako. Mabango ni ito. Sinsalpa ko na siya guys ha. Di ba? Salpa ko na to. Tapos sigpitan. Anong tali? Ito naman idol, palawa. Early ka dyan, ito ngayon sinama ko na yung pagsuot ng medyas. Tama na yun kanina. Yun, so lagi ko na idol So thank you idol and God bless. Salamat sa pag-comment sa video natin. Thank you.